Hello mga kapatid at welcome back dito sa aking channel, Majestic. At ang gagawin natin ngayon ay mangunguha tayo ng neem leaves na ating gagawing fungicide para sa mga halaman nating strawberries. At pero bago ang lahat, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Ito yung puno ko na neem tree. Ang liit-liit kasi natabunan siya ng lansunis tree at marang. So ayan, ang liit-liit niya. Pero okay lang, may dahon pa naman. Maraming neem tree sa kapitbahay namin, marami yung dahon niya, pero hindi ako nanguha doon. Dito na lang dahil may leaf pa naman na makukuha natin. Ito. Ayan, okay lang yan. Okay lang ganyang kadami kasi hindi din naman marami yung strawberries ko. Kailangan ko na kasing mag-spray dahil palaging umuulan dito sa Davao at yung mga fungi, dumadami sila. So, hindi na ako kailangan bumili ng mga fungicide, synthetic fungicide. So, ito na lang yung gagawin ko. So, watch and learn mga kapatid. Kung meron kayong mga neem tree, abay huwag nyo nang putulin dahil mahalaga yan sa ating mga halaman. At pwede din yang gawin para sa gawing shampoo at pamatay sa mga kuto. Ito na nga, madali lang himayin itong para ka lang naghihimay ng malunggay, ang bilis-bilis. So hindi na natin kailangang hugasan yan kasi ipakuluan naman natin ng tubig upang makuha yung amoy at katas nito neem leaves natin. So watch and learn mga kapatid. So ayan, tapos na nating himayin. At ito na lahat ang ating nahimay. Nagpakulo na nga pala ako ng isang basong tubig. Kung kayo ang gagawa, nasa inyo na po yun. Depende na po sa inyo. Kung gaano kadami base sa, kung gaano din kadami yung dahon ninyo. Yung neem leaves, sinamahan ko na rin ang dalawang pirasong aso. Ay, ahos. Oh, ahos na pala. Sorry. Dinikdik ko siya upang mas lalong tumapang yung ahos, yung mixture na liquid mixture ng neem tree at ahos. So ayan, kumulo na. Ayan, aamoy ko yung sobrang alisangsang o yun, mabahong amoy ng neem leaves na ayaw din ng mga fungus. So, marami ang pwedeng paggamitan nitong neem tree mga kapatid dahil pwede din natin itong gamitin shampoo kung meron kayong maraming kuto. Nakakawala at nakakapatay din pala ito ng kuto kung sino dyang may maraming kuto. At yung mga aso din, yan. Yung mga may maraming pulgas. Yung mga pet lover natin dyan, magagamit din natin itong mixture na ito, yung tubig na ito ng neem water para mawala din yung mga pulgas ng ating mga alagang hayop. Halu-haluin at pinipisa ko mga kapatid upang maano talaga yung juice ng neem leaf natin, neem leaf. So
So okay na yan, sasalain na natin. Kung mapapansin ninyo, nagkulay green na yung ano natin, tubig. Sign na na-absorb na ng tubig yung ano, katas ng ating neem leaves. Ayan. Hayaan lang nating lumamig mga kapatid at ibuhos na natin doon sa ating sprayer upang i-spray sa ating mga strawberries. So ito na nga mga kapatid ang ating neem water na may halong ahos. So iyan na. So i-spray na natin. Come and enjoy. Ito yung mga halaman ko, ito yung mga strawberries ko. Mga kapatid, nung dumating itong strawberries na to, itong Japanese sugar, tatlong bags lang. Ngunit dumami siya dahil mabilis dumami yung strawberry na ito, itong Japanese sugar. Yan, may nabubutas-butas dahil sa mga insekto. Ito yun naman tong yung apple ko. Madaming mga ants na black, kaya i-sprayhan natin para mag-alisan sila. Sila kasi yung nagdadala minsan ng mga mga fungus, kaya kailangan natin silang alisin. Pero itong sprayer ko, iwan ko ba kung anong nangyari dito. I-adjust ko lang ito. Ito, may limang halaman ako ng apple tree. Yan, nasa vlog ko yan. Ganyan na sila kalaki. At saka itong Japanese sugar ko, ayan o, may mga ano sila, insekto na mga mapuputi. So i-sprayhan natin yan, mawawala yan, na mawawala din yan. Ito, so sila ang mga Japanese sugar ko. At mga kapatid, itong kind ng strawberry, madali silang alagaan kahit mainit yung lugar. So hindi sila masilan. Kung first timer ka, I suggest na mag Japanese sugar ka. Hindi pa rin ako nakakain ng ano, kasi bago pa lang kasi, nagpapadami pa lang ako. Pag nag tanim ka ng strawberries, mamili ka kung ano yung, kung nagpapadami ka, hindi mo pa talaga siya mapapabunga. So kung gusto mo naman bunga, alisin mo yung mga runners para mag-concentrate sa paglaki yung mga bunga. Yan. Ganyan. Ganito lang yung pag-spray. Talagang mabaho ang amoy ng neem leaves. Ito lang yung minimaintain na ini-spray ko. At nawawala din naman yung mga insekto, mga fungi. Ito din naman yung ano ko, kingberry ko, yung nabili ko sa Lazada. Yung kingberry ko, hindi sila mabilis dumami. Kailangan mo silang alagaan, bigyan ng sapat na nutrisyon upang malusog sila. Dahil kung hindi mo sila inaalagaan ng ayon sa kagustuhan ng kingberry, talagang mawawala. Pero palad naman tayo, dahil yung kingberry na binili ko sa Lazada, naging 5 na, pero hindi ko pa nilipat dahil pinapamature ko muna yung mga ugat. Ito yung mga apple ko, mga apple tree. 3 months na yung apples ko. Ayan, malusog naman ito, mga madaming runners. Ayan, hindi muna ako nagpapabunga dahil nagpaparami pa ako. Ito yung kingberry ko, naging 5 na. Yung isa naging 2 at yung isa
naging tatlo, kaya naging lima na. Ayan. Malusog naman, naghihintay na lang ako na ano, lumaki talaga yung dahon ng king berries ko. Para sapat talaga para mamunga siya. Ayan. Ito yung king berry. Ayan, malusog naman. Ayan, yung king berry ko. Dalawang pot sila. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. Bye!